Swerte natin sa bahay. Mag-unboxing tayo ng pasalubong natin sa mga boys. Ayan. Boys. Girls. Boy. Yo. Yan. Girls. Wow. Ito. Libo-libo rin. Parang nahiya ako Yan. Sino na? Ano sa camera? Sino na? Ha? Dapat mix. Dapat mix. Okay ba tayo? Ay ba? Tulungan si Kuya. Siguro na. Bakit pa ka? Ay boy, sinusunod. Nakaka-report. Salaan. Yun. Ito kay Kuya. Nova 7A. Mga kasadik. 7A pala. 7A. Oh shit! Ano yan? Oh, kasi. Opo, baka mahimatay ako yan. Mag-galops kayo. May pera, pasaway na yung mga tayo. Basta ka na yan pa. Nag-collapse eh. Christmas ko. Pasko. Kami rin po. May papasko din po kami. Pasko. May papasko din po kami sa bali namin. Baka nyo nga pala yung sa airport, mablog ko yun. Paano step by step. Ang hirap na Okay naman siya dahil paggalas naman yung sa airport. Thumbs up sa OWA. Thumbs up. Pag ano ba mag-open? Yan din natin yan, syempre. Ito nagaling nyo. Pwede may cut yan eh. Yan, tuwa sila. Ito yung dati yan. Baka mahulog eh. Baka wala naman eh. Baka mahulog eh. Yes. Yun! Parang wala. Wala laman. Wala. Wow, ganda. You know? Yun o. Yun. Gusto mo. Tunay. Legit. Legit. Lumami mo, legit. Wow. You know? Wow. iPhone. Ano? Close up mo siya. Kasadik. Wow. Kita pa yan o. Parang ano lang ah. Ngayon. Ano kasama sa loob? Mamahal. May kiss pa rin, no? Next, sunod. Next. Bricks. Bricks. Ano yun? Ano yun? Ay, takot lang ba? Okay, bricks. Bunso. Uy, para sa bunso. Yan o. Ano yan? Realme. Realme 7 Pro. Yan. Yun, nanginginig pa po mga kasadik. Dahil maganda ang grades niya. So, ang tumas mo sa kanya. Wow. Ano yung 9 of 8? Wow. Yun lang po nangyari sa bulan. Wala kang din. Stop it. Malak. Uy, abot ko na. Merry Christmas na. Oh, yung scissor. Get the scissor. Over there. Wala mo na yun. Tagal exposure. Dahan-dahan daw po. Baka masira. Ano na nga. Baka magunto yung daliri. Kanya yan eh. Kasi yan eh. Sinaguri! Wow. Ayan ang bricks. Sino si bricks? Ano sabi mo kay Daddy? Ano sabi mo kay Daddy? Thank you. Yung hiya pa o yung hiya? Yakap na. Wow. Magic. Papatay ko po dyan. Nakatayo ako eh. Tapos yung... Ba't wala? Surprise! Close. Close ng legs. Kiss di pala. Surprise! Daddy mo, bumibili, hindi tinitingnan. Hindi mo alam na may kiss. Yo, dahan-dahan. May baksak. May bagsak, may masisira na naman si Briggs, oh.
Dapat ba ganyan ang t-shirt mo? Yan, isa. Yan. Bagong tatago ni Mami. Sino, Oo, oo, oo. Oh, yung legs, yung legs. Legs. Pakiusap. Dalawa sila dyan. Ay, pangalawa. Ito. Ako nang... Dahil masipag eh. Ah, nanginginig ko, nanginginig po. Ate nga eh. Naiyak na si Kanina naman ay ito. Bibo. Totoy Bibo. Totoy Bibo. Asistensya naman. Christmas na. Hindi po, meron Christmas hindi. Iyak na, iyak na. Taga na exposure, oh. Bagal, oh. Yun, no? Yan, ang ano ko lang sa inyo, panonoodin yung video ko, happy play nyo ha. Naroon tayo magka-ready nyo. Yun, yun. May kiss na yun. May case din. Tatlo. Oo nga, oh. Panic. Panic, oh. Siyakin niya. Panic. All kiss. Yun. Isa. Wow, wow. Ayos. Bigyan mo ng SIM card. Dapat sumayawan niyo si Daddy ng special number. Kasal talaga ako. Oo, dali, dali. Special number, oh. Yes, yes, yun. Maraming salamat sa Daddy. Daddy. Yun, no? Ah, ano yan? 8GB RAM yan, mabibilis yan. Wow. Panay 8GB RAM. Bilis na! Bibilis yan. Ano nga, ano, sa huli. Sa huli, dito ka. Uy, yung... Ayaw ko. Commander ng chip. Ito po pinamay ko inyo. Hindi ko naman. Hindi Oh, pa, eto na. Meron ko ba? Sa akin. Yan na, meron pa daw pala. Tumangin ka lang. Gawin namin dyan. Ito, favorite na to eh. Ayan. Ano? Plastic. Plastic na kote. Yan, nawalis ko kasi. Nawalis ko kasi. Sabi ko sa airport sa akin. Wow, talaga naman. Sweet. Yun o, nakasinip o. Oh, may sasanla ba yan? Yun o. Baka may sasanla yan. Sa bag to, sa bag. Ganda o. Thank you po. Ganda o. Love you, love you. Yun o. Ah, Ayan. ayos. Yun o, sa bag o. Ganda o. Ganda. Sa bag to. Tapos to, Ganda. wala Riyadh o. Ah, bakit? Wala sa Riyadh o. Yun. Thank you. Meron pa, meron pa isa. Ba? Hindi na po magsisimula ang Yun. Iyakan. Ito, favorite na kayo. Yun o. Yun o. Pistachio Ano eh. raming ano to? Alak yan eh. Ay, yun ang favorite ko. Yun isa. Ito kayo to. Wow, my favorite. Ito. Kasi ito. Marami-raming soju ang mauubos nito. Soju naman! Nandito sa ano? Ito, ito, ito. Ito, ito. Kaya ba yung masasanla ko? Joke lang. Ano yan o? Yun. Eh, parang po namin o. Paminte o. Ayan eh. Ano yan? Para walang mga previous yan eh. Yun.
Huawei Nova. Huawei dito. Dalawa. Yan na ano nyo, magkakit pa kayo para pa. Ano yan eh. Hindi mo alam kung ano dyan. Huawei. Yan. Mga tayakin.